na kami sa Bicol. Try namin kumain ng pansit kinalas from Bicol. Pansit kinalas. Ang sabaw yan. Diba ate, ang sabaw yan? Opo. Subscribe my channel natin. Hi. So ayun guys, ito na yung almusal namin kung tawagin pansit kinalas. Bicol. Tara guys, kain tayo. So ayun na nga. Tawag dito binatagan. Ang saging yan, tsaka binalot sa harina. So ayan, tara, let's eat. Let's go. So guys, ito yung sabaw ng kinalas dito sa Napua. Tapos yung niluluto ni Kuya, yung panimpla yan Kuya, no? Panimpla. Kung tawagin ay balaw yan, balaw? Balaw, alamang. Oo, alamang, balaw. Sa may sili. Dito yan sa tindahan ni Kuya Renz Kinalas. Renz Kinalas. Yun, San Miguel Napua. the famous kinalas in Napua. Renz Kinalas. So Kuya, pakita mo nga kung gaano karami yung sabaw. Yung karne, tinanggal ko na. So ayun guys, daming sabaw niyan, laking kaldero niyan. Nakakailang kaya Kuya? Nakakailang kaldero ka nga ng sabaw? 5. Maghapon? 5. 5. Ang puno nito. Grabe, 5. Tapos ilang kilong pansit? 6 na parto. 6 na pardo sa isang araw. So 10 ngayon, kilong baka. baka yung ginagamit mo? Laman. Ulo ng baka o Laman talaga. alaman talaga? So ayun. So ayan guys. Daming ayun, ito rin yung isa sa mga specialty nila. Tawagan ay binatagan. Binatagan. Binamos. Sa Naga, ginamos. Pag sa Bicol ay sa Napua, binatagan. Ayan. Baka Dalawa nga rito tayo. umirit pa si Kuya, nasarapan si Kuya. Ito naman yung ilog kung saan kami naliligo nung bata kami. Yan. Dito ako lumaki nung mga 10 years old. Ayan, nandiyan ka kami kumain. Malalim yan, Brad. Ayan, talong ka na, Brad. So, ayan guys, tapos na kami kumain dito sa kinalasan ni Kuya. Thank you for watching. 1, 2, 3, come on!